Hello! Room tour. Ito yung bathroom. Shower. Shower. Ang linis. Ang linis ng bathroom. Yan. Yay. Ito ay, ano nga to, Daddy? Deluxe. Ayan. May salaming malaki. Oh, yan si Daddy. Kita sa mirror. Yummy! This is our room. Yay! Nakaka-relax. Super nakaka-relax. Yay! Ayan. Ang cabinet. Yun. Ayan, may slippers. Could not launch. Room tour mo na. Ayan si Daddy. Terno kami ni Daddy ng damit. Twinning ulit kami. And then, ayan yung... Ayan. Yan yung window. Tingnan natin kung ano makikita natin sa labas. Ayan. Overlooking. Ayan. View from our window, from our room. Ay, sa baba pool na yan eh. Ayan o, sa baba niya pool na yan. And then, paano to? Ayaw, isa lang. Ayan si Daddy. Nagre-relax lang. Nagre-relax lang siya. Relax din pag may time. Ayan po. Ayan. Ang linis. Ang linis ng room. Ayan. Ang AC. Yay! Pumayat ako OOTD. This is our room tour. Ayan kami ni Daddy. Hello guys! Hello! Dito kami magnunuye. Hello! Dito kami magka-countdown. Bye guys!